Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Mitch. Tonight's video guys is magkukulot ako ng buhok gamit ang robe. Actually, kakarating ko lang from work. So bukas di kasi ako maliligo. Kasi naligo na ako kanina. So kukulutin ko yung buhok ko para tomorrow. Hindi na ako gagamit ng curling iron. So papakita ko sa kung maganda ba siya. So I'm going to start now. Napanood ko tong video na ito sa TikTok. So itatry ko siya guys. Okay. Ay, nalimutan ko pala yung ano. Dapat pala may ano ka, ganito, should be 4 pieces but I only have 2, so gagamit na lang ako ng rubber band. And don't forget to use this one to clip this side para mag-hold siya sa buhok mo.